back. I'm back. Uhuhuy. Ito pala ang tinatawag na gorilla pad. So, dito na. Pinagawa pa yung palpang video ko sa labas sa connector. Palpaprank. Sa susunod, may remote. Masira to. Hello mga kapusikat. So, good morning sa inyong tanan. So, karong adlaw magpa-shoutout ko sa akong mga subscriber. So, shoutout dai kang Gilo Sevilla. So, napoy nagpa-shoutout akong amigo. So, Michael Dave Dumapias. Shoutout imuha kay birthday niya gapon. So, bro, more blessings imuha and protection sa God. Imong tagadlaw Lord. Sa imuha. Then mga kapusikat, ayaw mo pawahi kung kamo baguhay pa lang ani na vlog nako. Don't forget to subscribe, share and like my channel Pusikat.